So yun nga no. Good morning mga kapadyakero. Umaga na naman. Another vlog na naman tayo. Pero kala mo talaga totoo no. Umulit lang tong video na to. Ni-recycle ko lang ang mga video clip. Anyway, ngayong araw kasi is hindi muna tayo magro-road trip. Magdi-deliver lang muna tayo. Magtatrabaho kasi under MCQ pa lang tayo. Bumalik na naman tayo MCQ. Nakakahinayang pero ganun talaga. Kailangan. Na kami. Today is delivery day. Delivery boy muna tayo, guys. Yes, tama nga narinig nyo. Delivery boy muna tayo mga kapadyak. Mga padyakero. Dahil ngayon nga ay bawal mag road trip, tutulong muna ako sa online store namin. Ngayong umaga magdi-deliver ako sa Buendia, sa Quirino, sa Caloocan, sa may Hermosa, at dito sa Tondo. And eto, pagdating ng hapon, ito na ang nangyari. Ito nga ang nangyari. Umorder ako bigla-biglaan ng carrier dahil kailangan ko mag-deliver ng 4 boxes kay Ma'am Rose para sa donation at hindi niya sinabi kung saan, pero naka-4 na boxes ako na i-deliver na kape. Wala naman ako paglalagyan, nang hirap makapag-book sa Lalamove, kaya umorder na ako ng carrier. Ito ginagawa ko, yan, tusok dito, ikot doon, ikot dito, napaka bilisan, pero kita mo naman, di ba? Ayan, gumagalaw, mukhang marunong naman ako. Mukhang kaya ko naman. Kita mo naman, di ba? Ayan, malinis, kayang-kaya. Nagpatuloy pa ang paggawa ko ng carrier. Ito, ilalagay ko na yung pinaka tugtungan niya para kumapit dun sa pinaka dulo. Ayan, nilagay ko dalawa. Ito yung pangalawa, kutkot dito, kutkot dun. Hindi ko na alam kung tama pa ba yung ginagawa ko, pero ilalagay ko na, subukan ko na ilagay. Ito, sinicheck ko kung tama ba. Yan, sasabit ko na, sana tama, sana pantay, sana walang masira para walang mapurnada sa delivery natin para mamayang hapon. Ito, mukhang nakakabit ko naman na siya at mukhang okay naman. Sana maging matibay, sana maging success. A few moments later. So, yun na nga, success. Nagmadali lang ang kamay ko, pero success. Ito na, nabinyagan na agad, napatungan na agad na mabigat na box. Okay. Ang hirap camera ng deliver ko. Delivery boy sa MCQ. Lakas ng ulan, guys. Grabe lakas ng ulan ito kanina, pero pinatila ko lang talaga. Wala akong mabook na Lalamove, kaya ito, biniyahe ko talaga hanggang Buendia. Then, yun nga, nandito na kami sa meetup, and halos wala pa ata siya. Hintay-hintay na lang. Yun yung pinsan ko, yung kasama ko sa pag-deliver ng iba pang box. Buti nandyan siya. Ito yung akin, at ayun naman sa kanya yung ibang box. Nagkita na kami ni kuya, pero pinapabilang muna kung sakto yung mga laman ng box kasi tinransfer ko sa ibang karton para magkasya and hindi mahirap dalhin.
Kaya yun, bilang hanggang sa maging okay naman at naging clear naman ang transaction namin. Hop! Hoy! Good morning! Ay hindi, good afternoon na pala ngayon. So yun na nga. Na-deliver na natin ang 4 boxes of kape. Thank you kay sir at kay ma'am, tago na nga sa pakalang Ma'am Rose sa pagpili sa amin para maging sangkap sa pagbigay ng donasyon sa ating mga mamayan. Thank you po sa ulitin. Yan lang po. Dito na lang po magtatapos ang ating vlog. Salamat and don't forget to click the subscribe button and keep safe mga kapadyak at stay safe sa kanya-kanyang mga bahay natin. Bye-bye! Pero syempre, joke lang. Hindi pa na natapos. So ngayon, nakauwi na ako. Gagawin ko naman, maglilinis at papaliguan natin ang bisikleta. Okay, sige. Ayun. Dahil grabe yung putik na natamo niya galing sa baha na nilusong natin kanina. Hindi kita kasi dito yun, hindi kita. Hindi pansin sa camera. Tinatry ko i-zoom. So ito ang ginamit kong dishwashing liquid panligo na ating bisikleta. Try nyo bumili sa amin. Maganda to, mabula. Panalo ka dito. So ito na nga, magsisimula na tayong linisin. Una, bubuhusan ko muna ng dishwashing liquid na may tubig yung buong bike para mawala yung mga oil at saka yaks. So ito, start ko na yung sa gulong muna, tapos hanggang dun sa frame, hanggang dun sa ayun na nga, inabot na tayo ng gabi sa paglilinis ng bisikleta. Hindi na makita halos ang bisikleta natin, pero patapos na rin ako, kaya wag na kayong mag-alala. So yun nga no, nabutan na tayo ng dilim sa labas. Kaya pumasok tayo sa loob pero tapos na rin naman tayo magbanlaw. Ang gagawin natin, magpupunas na lang. Kasi basa. So yun nga, tapos na akong magpunas. Bali, lalagyan na lang natin siya ng lubricant para suabe pa rin yung andar niya at saka hindi siya kumakagat or naiipit or na-delay. Ito yung gamit kong lube. Lagyan natin. At sinimulan ko ng lagyan ang lubricant ang bisikleta. Angat lang natin para maikot natin ng mabuti yung gulong. Ayan, iniikot ko na. Lagay dito, lagay dyan, lagay dun sa sprocket, sa chain, para mas swabe yung shifting natin. So yun nga no, tapos na natin. Nakapagpaligo na tayo at saka nakapaglagay na ng lubricant. Okay na to. Nasulong natin sa baba, kalawangin. Kaya anyway, dito lang magtatapos ang vlog natin. And ride safe mga kapadyak. Keep safe sa mga madadaanan natin sa kalsada. And take note, sa mga wala naman masyadong gagawin, wag na mag-group rides. Solo rides or exercise within your area na lang. Sige, salamat. Ingat. Fly peace. And also like and follow sa mga page na to. Bumili na rin kayo kasi siguradong legit tong mga page na to at di kayo magsisisi. Thank you!